Hello, my Live Good family. Good evening, good morning, good afternoon. Wherever you are, binabati ko po kayo at dasal ko lang po ay kayo po lahat ay nasa mabuting kalagayan, nasa tahimik na lugar for us to be able to fully understand kung ano po yung pag-uusapan natin po ngayong gabi. But bago po natin simulan po itong ating Zoom session, gusto ko pong i-invite ang lahat to please everyone, let us bow our heads for our opening prayer and let us feel the presence of the Lord. All right, so let us pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Our dear Almighty Father, we express our sincere gratitude for the gift of another day. We ask forgiveness for our sins, for which we lay our regrets and sorrows. Thank you for your overflowing and unending patience, kindness, and love that you shower us every day of our lives. Today, as we gather for this special event, we humbly seek your divine providence to help us share your grace to others. Help us engage in meaningful discussions by giving us wisdom, understanding, and guidance. Help us learn and grow and love one another so that we can become better children of yours. Amen. Everybody say amen. All right. So in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Okay. So once again, welcome po tayo dito sa ating Zoom session tonight. And sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, again, for those who don't know me yet, so bibigyan ko lang po kayo ng konting background. My full name is Jericho Sapet Chavez Irinco. Yes, tubong Bicol po ako. That's why mega love shoutout sa lahat ng mga Uragon. And I'm also a vlogger. Si Daddy Jake TV po yung YouTube channel po natin. And my advocacy po talaga, one of my advocacy of course is to help people and to touch people's lives, and especially po ang sa youth empowerment. So nandyan po ang focus talaga ng si Daddy Jake TV when I started doing the vlog. Then I started doing Live Good February 16 of 2023, and sobrang napakabilis po lahat ng pangyayari. I learned the business ASAP right away. Pinag-aralan ko po kung paano i-build ang ating organization, ang ating negosyo. So, mayroon po talaga tayong ginawa. So, and for tonight, pag-uusapan po natin, paano nga ba talaga natin mabibuild yung ating organizations dito po sa Live Good business po natin. But before I'm gonna dive into training po talaga proper, I wanna say hello to all of those people inside the Zoom. Mabuhay po tayong lahat and put ourselves sa isang lugar na kung saan tahimik para lalo po nating maintindihan kung meron po tayong ginagawa. Please, pakiusap lang, itigil po muna natin, konting oras lang po ito. At ito po yung mga basic informations na kailangan po nating malaman. Ito po yung napaka-basic ko talaga, sa totoo lang. This is a continuation of our training na ginawa po natin dati when I was in Baguio. And for today's video, for today's training naman po, this is gonna be a continuation na kung saan hihimayin po natin paano nga ba talaga yung paraan para po ma-familiarize po natin ang lahat ng kailangan nating alamin para magtuloy-tuloy po mag-grow ang ating organizations. So again, relax lang po tayo, makinig po tayo, and tonight is gonna be a training. And again, this is a continuation of our basic training. Okay? So guys, ang alam naman po natin na dito po sa Live Good, ang dami po nating mga tutorials na available in YouTube. Lalo na po sa LGSI, sa Live Good Soaring Eagles International. Iba-iba pong mga speakers na magagaling ang mayroon pong available na mga videos dyan na pwede nating mapanood. And aside from that,
ang pinaka number one tip ko po talaga para po lalo po tayong mabilis mag-grow po dito sa ating ginagawang business is GPS. Get in, plug in, and stay in. Dapat po lahat po tayo mayroong attitude of hunger for learnings. Iwasan po natin yung alam ko na yan. Kasi sometimes yung acne, yan po yung nag-hold on for us para hindi po tayo makaagwanta, para hindi po maka-take off ang ating organization. Pero pag lagi po tayo nag-o-obey sa kung ano pong sinasabi ni upline, lagi po tayo nag-GPS. You get in, you get into what? To live good. 'Di ba? You stay in for what? For your subscription. 'Di ba? 'Di ba? GPS, get in, plug in, and stay in for what? Stay in po tayo, plug in po tayo for all the trainings, 'di ba? For all the trainings, watch all the videos and learnings, and stay in po tayo for what? To maintain our subscription para hindi po tayo malaglag sa ating matrix. And before ako pong mag-start dito po sa very, very, very basic na training po natin, ito po laging pakatandaan po natin, my dear partners, na para po lumaki talaga yung organization po natin, kailangan po natin pag-aralan po talagang maigi ang ating negosyo. So, kasi sabi nga ni Mentor Vilma, you could not withdraw what you do not deposit. Tama nga naman. You could not share kung wala po tayong learnings. Alam niyo, sa totoo lang, hindi po ako magaling. Nandito lang po ako naka-assign to share with you the knowledge that I have, the learnings that I gained doon po sa mga nagdaang oras na ito po'y pinagpuyatan ko para po matutunan kung paano gawin po ang Live Good. And true enough, kung bakit sinishare ko po ito sa inyo, kasi po nagkaroon na po ito ng resulta. Nagkaroon na po ito ng result. Imagine I get into Live Good from February 16, 2023 doing this part-time because I have the traditional business. But the moment na internalize ko po yung direction, yung destiny ko po. Saan ba ako papunta kay Live Good? And knowing the purpose kung bakit ako nag-exist, na nakita ko yung sarili ko, that I am working for my dreams, while I am building my organizations, I'm helping people, nakukuha ko yung pangarap ko organically. Alam mo yun, yung parang bonus na lang po yung paglaki ng income po natin. The moment na marami po tayong in-exert na effort to learn the business. Ito lang po yun. I-simplify ko lang po. Kung bakit po lumaki yung organization ng inyong lingkod, it's because we exert too much time and Live Good. Too much time of what? Of learning. Of handling objections of those prospects that I have. Paano ko ma-handle yung mga objections nila kung hindi po ako nag-aral? Kung hindi ko po inaral yung business. Alright, that's yun po yung mga basic na kailangan po nating matutunan para po ma-build po natin yung business natin. Again, hindi pa ako magaling. At dito po kay Live Good, hindi po dito pagalingan. Alam niyo po kung ano maganda dito? Legal po dito ang mangupya. Kung sa school po natin, bawal po yung nangungupya. Dito po, pag ikaw po ay magaling mangupya, ikaw po ay magiging cum laude. So, ganun po kasimple po dito. Kung ano po yung ginagawa nung may mga result dito sa Live Good, gayahin po natin sila kasi yun po ang ating magiging way, magiging mapa para makarating po tayo from one point to another. So, in my first day, I become bronze. Ayan. Kikwentuhan ko lang po kayo kasi maiksi lang naman po itong training natin. On my first day, I become bronze. Ibig sabihin, nung February 16, alam mo sa totoo lang, when I get into Live Good, problema pa rin po ako ng yung 2,800 ko. 2,800 pa during that time kasi mababa pa yung value ng, ng dollars. Ngayon, ang sarap hatawin the Live Good kasi nga, palaki na pataas ng pataas ang dollars natin. Alright? So, to cut the long story short, when I enter, the information of my credit card has to no avail. Kasi grabe talaga, ang dami kong pinagdaanan. Kung napanood nyo po yung aking journey to Live Good, grabe po yung pinagdaanan ng family ko. I've been through a lot of challenges. Kaya naniniwala din po talaga ako na talagang hindi tayo pwedeng maging successful. Alam niya ni Lord, dadaan po talaga tayo sa maraming pagsubok. At pag yun po ay na-overcome po natin, success will be next. And at the same time, guys, wag po natin madaliin yung pagiging success. What I mean is, wag nating i-focus yung sarili natin na maging successful dito kay Live Good. What we are going to inculcate in mind is just to enjoy the process of getting our dreams in helping others building their organization. Kasi lalabas po
organic po ang pagka-build po natin ng organizations. And grabe po ang strong niyan po ng foundation dahil you have the good relationship with your team. Nagigets po ba natin? So yung ating mga GCs and everything, pag-uusapan po natin yan lahat in this training. Nakapaloob po yan dito lahat. So okay, enough for myself. And ayan, idagdag ko lang po pala, sorry. So 1 week or 2 weeks, hindi ko na maalala I become silver. And after 1 month, I become February. Silver ako, okay. February, March, April, I become gold. And April, May, June, I become platinum. And ngayon, konting kembot na lang, we will be diamond. So lahat po yan, gusto nating ma-attain dito kay Live Good. But the question is, paano? Gusto ba nating makuha ng madali or papatagalin pa natin? Kasi kung i-analyze po natin ang marketing plan ni Live Good, it's lahat po tayo magda-diamond. Ang tanong lang po dyan, gaano po gustong maging diamond? If you wanna get the diamond rank fast, learn the business ASAP. So ito po yung gagawin po natin. Huwag po tayong mag-reinvent ng wheel kasi nandito na po. Kumbaga ito na po yung ginamit natin na guide para po maging successful, mabuild po natin yung organization natin. Organically, and at the same time, patuloy po siyang lumalaki. Again, in our Soaring Eagles, Live Good Soaring Eagles International YouTube channel, there are so many videos that you can watch for you to be able to learn. Simple lang po ang ibibigay ko sa inyong tip. When I starting doing this business, nagpuyat po talaga ako for like mga 2 months. Ano yung ginagawa ko? I attended Zoom. Lagi ako nag-attend ng Zoom. Lagi ako nagdadala ng guest sa Zoom. Kasi nga, hindi naman ako nagpe-present nun So, ang ginagawa ko na lang, ini-effort ko na lang po talaga na makapagpapasok sa Zoom. Kasi nandiyan na yung link provided na in everything. May nagsasalita na. So, ang gagawin na lang natin is to bring our guests into Zoom. Then, after that, kausapin natin, tanungin natin, para makapag-start up na rin po sila ng business. I attended even the international training, the cut-off live of Sir Ben Glensky, na kung saan alas 12 or alauna ng madaling araw dito sa Pilipinas or ng hating gabi. And even 2 p.m. or 3 p.m. to 4 p.m. I attended some Zoom presentations international. Ang nakaka-relate po dito is yung mga nasa silver in up GCs po natin. Tama po ba? Yung mga nai-add po natin, yung mga nag-rank up ng silver na nasa international group chat, makikita nyo po dyan, may mga naglalaglag po dyan ng different schedules and different countries kasi magkakaiba po tayo ng time zone. So ngayon, mag-i-effort na lang po talaga tayo. If we have friends living in this country, hahanapin lang po natin kung ano po ba yung oras na pwede sa kanila. Effort po talaga. Mag-i-exert po talaga tayo ng effort. Alam mo, sa totoo lang, si Live Good yan yung pinakamabilis na gawin. This is an innovation of network marketing. However, you need to exert effort para po lalong mapabilis natin mag-grow ang ating organization. Alright, so sana in this very basic continuation of my training, marami po tayong mapulot. Kasi yung iba kasi, bigla na lang dumidiretso Pagka sign in, hanap ka kaagad ng dalawa. Yung ating doktrina, especially po pala, I'd like to remind everyone, focus po tayo doon. Alam niyo kung bakit tayo mag-grow? Pagka nakapasok ka dito, do this one. Ito po yung advice ko sa everyone. If you are going to remember, kung naaalala po natin yung kinandak ko na training sa Baguio, na recorded po, which is available po yan sa YouTube channel ko. Makikita po natin yan yung, ang title po nito is Mastering. Mastering, ano ba yon? Let me see here. Ayan, so ito po yun Building Live Good Business by Mastering Basic. Ayan. So, alam nyo, pag ito po ay inaral nyo po agad, well, definitely, automatically, you have a lot of informations na magigain. Marami kang knowledge na makukuha po dyan na makakatulong po sa pag-build ng ating organizations. Alright, so, ayan. Paano nga ba natin paano nga ba natin sisimulan ang ating pag-build ng organization? So, guys, ito lang tip ko sa inyo. Pagka nakapasok po yung ating Live Good affiliate,
Kung yan po ay talagang networker na, well, konting brief backgrounds na lang about the company, the compensation plan, and everything. Na sana hindi na po madala yung traditional na ginagawa sa mga old networking. What are those? Yun po yung mga, alam niyo na, yung mga bawal na pinagagagawa na madala pa po dito kay Olive Good. Huwag na po natin dalhin dito kasi this is an innovation. Ibang-iba po ito. Huwag na nating i-adapt pa yung galing doon sa kabila kasi nga mahirap doon. Kaya nga nandito tayo ngayon. Tama? Okay, so ngayon what we're gonna do is, ito yung first, kung maalala nyo po, yung unang training po na binagsak ko po sa inyo, meron po akong binibigay sa mga GCs, sa mga leaders, na ito po talaga yung ginawa ko kung bakit po nag-build yung ating organization. Ito yung Welcome to Live Good Family as new affiliate of Live Good. Here are the videos that you need to watch on your first 24 hours for you to be able to learn the business and build your organization and earn huge amount of income. So, good luck, coaches, and see you at the top. Ito po yung 1, 2, 3, 4, 5 na videos na kung saan ready-made na po yan. Parang naka-template na po yan, na plug-and-play na po yan. Again, ano gagawin natin? Mag-i-exert po tayo ng effort to learn. Kasi kung pagka sign up natin ngayon, magi-invite po agad tayo at bigla tayong hindi pinagbigyan, baka manlumo po agad tayo. Bakit? Kasi nga hindi natin inaral kung ano po talaga yung basic na unang gagawin po natin. Or maybe ilang buwan na po tayong ginagawa ang business, we don't know on how to navigate our back office. So again, this is training ha. Wala pong masasaktan kasi ang pinag-uusapan po natin sa training is reality. This is all about talk of life po talaga kasi what we really want, everyone here, is to grow, to learn. Okay? To learn, to grow, to learn fast, and to grow fast. Alright? So, magsisimula po tayo doon sa how to log in to your Live Good account. So, how to navigate your back office or how to navigate your back office. Okay? So, akala ko ang haba pa na sasabihin ko, no? So, in here, dito po sa binibigay ko pong ready-made template na to, ano po to? Plug and play na lang po ito. Copy-paste lang po ito and ipi-play lang po natin sa ating YouTube. Tulad dito, kunyari, ito, lagay tayo dito ng YouTube, no? So, ito siya, guys. Ito yung una, ito yung video na kung saan lahat po nitong video po pala, guys, lahat po yan ay matatagpuan nyo po dito sa Si Daddy Jake TV. This channel are full of tutorial. Marami po kayo ditong makukuha. Even the presentations of different speakers. Aside doon sa LGSI, sa Live Good Soaring Eagles International, marami po doon na different speakers na nakalagay po doon. Mayroon din po dito sa Si Daddy Jake TV na kung pwede din po natin panuurin at para po matuto tayo. And at the same time, lahat po ng mga speakers po dito, wala po tong link. Kaya pwede po natin siyang i-share. No? Shareable po ito. Shareable po ang ating, what do you call this? Ang ating videos na ina-upload dito, wala po tong personalized link ng inyong lingkod. So, kung mayroon po kayong mga kaibigan na walang oras makapakinig ng Zoom at hindi talaga natin dala sa Zoom, you can send, maghahanap lang po tayo dito. I-edify lang po natin. Tingnan natin kung ano yung profile niya. Kunyari, engineer. Ayan, so ipadala natin tong presentation ni Engineer Jaime. Okay? Kung medyo talagang classy and medyo tawag dito, matagal na sa MLM, we have this Live Good, very clear Tagalog presentation by Coach Art. Yan. So, maghahanap lang po tayo para ma-edify natin kung anong klase ng ating guest, ng ating prospects. Kung mayroon din po tayong mga kabataan na mga prospects, you can send. Hanap lang po tayo dito. Mayroon po ditong presentation si Coach, nandito si Coach Cheng Norada, nandito si Coach si Sir Upline Edmar Tercolas, si Coach Demi Sibuan. Mayroon po dito niyan, wala po yan mga link na pwede nating ipadala sa kanila.
and so on and so forth. But before that guys, ito pinakita ko lang po ito sa inyo para alam po natin na mayroon po pala tayong mayroon pala tayong YouTube channel na pwedeng puntahan para marami tayong matutunan about on how to build our organization. Lahat ng mga very basic po dyan na informations nandito na po sa YouTube channel natin. When I started doing this business, talagang ginawa po natin. Even this one, how to lock in your position and live good, how to, lahat po yan. And yan po ay hihimay-himayin po natin as we go along our training. So ito lang po yung source. Dito lang po iikot yung training po natin today. Alright? So ito yon, how to log into your Live Good account, how to navigate your back office. Okay. Ngayon, pwede ko po yan ituro sa atin dito, but then again, kung gusto niyo po talagang matutunan, ito po yung YouTube, ito po yung video presentation yan. Okay, Live Good Back Office. Ito yung Live Good Back Office Tour. Navigating Back Office Similac Trade School with Prodigy for higher IQ and 5 HMOs for stronger immunity. Alright, sorry guys, may commercial. Alright guys, pasensya na kayo, may commercial. Okay, so ito yon, recorded po ito na mapapanood nyo po. Okay? So, nandyan po yan. Kompleto na po yan. 1 to 5 po yan. Okay, ngayon, how to navigate your back office. How to log in your back office. So, ituturo ko lang sa inyo, very basic. Sa mga bago, ito po yung gagawin po natin. And sa mga medyo hirap mag one-on-one ng ating mga affiliates, yung mga partners po natin, ito po ay ready-made na, as I said po sa inyo. Parang ganito po yan. Ang ginagawa ko po yan kasi, kunyari, ito po yung aking Facebook. Diba? Isa pa po itong posting, hindi pa po natin to pinag-uusapan, no? Yung proper posting in the Facebook. Kasi nga, naka-series po tayo. Ang daming mga message sa akin, yung mga partners po natin. Right now po, I could not reply pa po muna ha, kasi nandito po tayo sa training. So, ang ginagawa ko lang sa mga new leaders ko, kinakopy ko lang po itong script na to, itong pag-welcome. Di ba may bago tayong nag-join? So, ang ginagawa ko lang po niyan, ang pag-welcome ko po sa kanila sa GCs is kinakopy ko po ito. I have already ready-made na po yan. Nandito po yan sa tinatawag po nating notes. Meron pong mga notes dyan sa ating cellphone. May mga notes po sa ating laptop kung ano man po yung ginagamit natin. So, you can just put it here. Kunyari, gusto ko siyang ipadala saan? Sa grupo nito nila Coach Maris Dolom para may kinakopy sila. Silver na Yahoo. Wow, ayan, congratulations. So, pwede ko siyang ilagay lang dito para in every time na may nagsa-sign up sa kanila, ito na lang po yung ipapadala ng team. So, ito na po yung kompletong-kompleto na makakatulong. Ito na yung roadmap ni new partners natin. Ayun, no? Welcome to Live Good family. As new affiliate of Live Good, here are the videos that you need to watch on your first 24 hours for you to be able to learn the business. Ayan, dire-diretso yan, how to log into your back office. I-click niya lang po to. Ipapakita ko po sa inyo in live ha. Mag-aano po yan, magre-redirect po yan papunta doon sa, pag-click mo yan, ayan, mag-open po yan. So, ayan na po, ipapanuuri na lang po natin yan. Ayan, tutorial po yan. Ano ba ang laman ng home? Of course, itong back office na to. Ito as is. Then, of course, my membership. Tingnan po natin, kailan po ba nag-join si Daddy Jake, or ano po ba ang due date ni Daddy Jake. So membership, congratulations on being a member of Live Good. You are on our monthly membership program. Your monthly billing date is the 16th of... Alright, so enough for that. So ito yung copy, i-click na lang natin para mag-navigate po, diretso na po yan doon sa page. So ngayon, ipapakita ko sa inyo on how to log into our to our back office. So, in here kasi, nakasave na ako dahil ito naman yung permanent na ginagamit ko. And again, be very careful tayo kasi ang dami naglipanan ng mga website na kung saan mapanglin lang, kaya marami pong account ang mga na-hack. Kaya see to it ang pinapasok nating website is legit. Alright? So, just a friendly reminder.
So, ito po yung aking username and of course, ang aking password. I-login ko lang po yan para makita nyo po talaga. So, we are here in my back office. Live po tayo. Hindi na po ito recorded. Yung recorded po natin yung clinic ko kanina na may link. Alright? So, ito po ay live. So, ngayon titingnan natin. As you can see doon, naka-monthly pa po ako, di ba? Doon sa aking dinidemo, sa aking tutorial. Pero in here, if we're gonna check my membership, tingnan po natin, you are on yearly membership program. Your membership is good through August 16, 2024. Bakit? Ba't kailangan po natin i-upgrade into yearly subscription? Para number one, hindi po tayo kakaba-kaba na baka malaglag po tayo sa matrix. Tama? Kasi what our business is subscription. Okay, ito ang pag-usapan po natin dito po sa subscription po pala. Yan. Gusto ko pong linawin po sa atin. Ako po, I don't know if some of my leaders, ina-adapt na po nila kung ano yung tinuturo ko. Ano po yung ginagawa po namin? For us to be able na maiwasan po natin na may nawawala sa matrix, ang ginagawa po ng team namin is pagpalit pa lang po ng buwan. Kunyari, ngayon ay September. 'Di ba? Magpapalit po yung October. Pagpasok pa, 'di ba ngayong September, iba-ibang cut-off po tayo, iba-ibang due date. Ang pinaka-last po is 25th of the month. Now, ang ginagawa ko po sa organization ko, hindi na natin inaantay ang 25th. Ano po yung ginagawa natin? Pagpalit pa lang po ng month, regardless kung ang due date mo ay at 10, at 15, at 25, pagpasok pa lang po ng buwan, i-renew na po natin. Bakit? Para hindi na po tayo naghahabol. Tama o tama? Kaya kung bakit maraming nalalaglag sa matrix, kasi kung kailan po renewal, saka lang po maghahabol. And that's the attitude of most of the Filipinos. Sorry ha, hindi ko nilalahatan, sabi ko most, not all. Alright? So, ngayon guys, ugaliin po natin yung ganun. I-practice po natin yung attitude of renewing our subscription as early na hindi na po natin inaantay yung due date. Kasi talagang sanay na tayo, mga Pilipino karamihan, no? Yung magra-rush. So, baguhin po natin. Kasi in here talaga, we need to change everything. For us to become successful here and live good, we need to give up all of those negative, yung mga hindi na talaga kailangan na dalhin pa dito kay Live Good, iiwan na po natin muna sa labas. And we need to transform ourselves as a new you. Pag yan na bago mo na yung sarili mo, you're ready. You are all set. Para po talagang papunta ka na po sa diamond. Alright? So, guys, ito, kung papanoorin po yung video natin, same lang naman po, pero hahaba po kasi tayo pag pinanood po natin. And as you can see naman, pinakita ko na po yun sa inyo nung mga una pa. And ang mga susunod ko kasing gagawin ng mga videos, meron po ako dito, i-detalye ko po yan. Ang susunod po natin is yung kung paano mag-pre-enroll. Meron po akong tutorial niyan dito. Hanapin lang po natin how to pre-enroll new affiliates. Tama ba? Marami niyan po dito. Nandito po yan. Hahanapin lang po natin dito. How to transfer credit wallet to credit wallet. Ayan, meron po niyan dito. Yan. How to share your Live Good landing page. Yan, susunod na po pala yan. Nandoon po yan. How to renew Live Good subscription. Nandito po yan. How to set up your credit wallet and Live Good. How to lock in your pre-enrolled. How to renew Live Good subscription using Live Good credit wallet. How to tapos home-based business. Ang dami. Ang dami nandito halos lahat, guys. Punta lang po kayo dito. Punta po kayo sa Live Good Soaring Eagles International video tutorial, YouTube channel. Ang dami po doon. Okay? And dito, ano lang po, iikutan nyo lang po ito. Pasyal-pasyal lang po kayo dito sa channel na to kasi ang dami po kayong matututunan dito. Alright? What else? Alright. Okay. So, ayan po yung about sa on how to log in to your Live Good account, how to navigate your back office. Okay, panoorin nyo po, you watch this one, ito pong nakapalaman dito, kompleto na po yan. Ayan, number 1. So, number 2, how to set up your credit wallet. Again, i-click lang po lang natin to, kung if you have this copy, kung bago yung iyong affiliate, ito yung gagawin niya on his first 24 hours. Para basic lang po talaga yung basic matutunan niya na po agad talaga on how to do the business. Ayan. So, again, may commercial yan, syempre. Nescafe Classic Sulit Pack, 12 pesos lang. Alright, guys. So, pasensya na kayo ha. Kasi, pasensya na kayo. Pasensya na kayo kasi naka-live tayo ha. So, kaya talagang yung mga piniplay, kiniklik ko pong mga link
may commercial, pero ang iiksi lang naman. So, ayan, lalabas po yung aking kakambal. Back to my channel once again. This is Okay. Jericho Irinco, also known as Alright. Daddy Jake TV, ang daddy ng bayan. And for this tutorial naman, tuturuan ko naman po kayo on how are you going to set up your credit wallet in your back office. Okay. Yes, you heard it right. So, set up naman po ng credit wallet natin. Okay guys, so narinig natin, it's gonna be a setup of credit wallet, yung pag-uusapan naman po natin doon. At ito naman po yun. Ang setup of credit wallet natin, kung nakikita nyo po doon, kompleto po yun pag pinanood natin. Matatapos po yun. On how to set up our credit wallet, punta lang po tayo dito sa My Earnings. Ipapakita ko po sa inyo, ngayon naka-live din po tayo. Then punta lang po tayo dito sa Transfer My Commission. Transfer Commissions to Credit Wallet. Okay? Then pupunta lang po kayo dito sa pinakababa. Transfer from Commission to Credit Wallet. Ito po ang i-click nyo po lahat. See to it na ito pong bilog na to, hindi po ito ha. Ito pong bilog na to ay nakaklik po yan at nakadark po yan inside. And click Save. Okay? So, ganyan lang. Your selection has been updated. All of your commissions will continue being placed in your credit wallet until you change your selection. So, ibig sabihin, weekly and monthly, papasok po dyan sa credit wallet natin yung commissions po natin. Alright? So, ganun lang. My Earnings, dahil punta kayo dyan, ano ba to? 1,125. So, dito lang po tayo sa credit wallet. Okay? Then, pasok po tayo dyan. Okay? So, ganun lang. Ayan, nakakita nyo tuloy yung aking, yung aking last month, tawag dito, matching bonus. Anyway, so, we're done. Mabilis lang, di ba? Napakabilis lang natin. Okay, so, up next. So, balik tayo dito. How to set up your credit wallet. We're done on that. I-close lang natin to. So, ito yon. Pag tinapos mo tong panuurin, dire-diretso po yan. Ituturo po sa inyo yung process on how to set up credit wallet. Next, ito po yun ha. Pangatlo, how to share your landing page. That's number one thing. Kasi ang iba, paano ako mag-invite? Paano ako mag-share ng landing page ko? Or bakit hindi ako nag-grow? Bakit wala pang spillover? Huwag po tayo mag-antay ng spillover, guys. For you to build your organization, hindi natin kailangan mag-antay ng spillover. Totoo ang matrix, totoo po ang spillover. However, ano yung aantayin mo? 25 centavos and every time na may nalalaglag sa'yo? Or $25 and every time may nai-enroll ka? Plus, the reality of that is the 5th-generation matching bonus. Grabe yan ang nakakawindang. Doon tayo mag-focus sa tinuturo ni Mentor Vilma Sabulaw sa atin na ano yung mantra natin? Power of 2. Ito po yung ating kailangan i-master. Itong power of 2 na to. Tawag dito. Yung enrolling 2 person. Every, sa lahat ng mga new affiliate natin, ito po ang kailangan nating matutunan. Okay? So, I'll try to share this to you. Window capture. Okay. Then, ito rin siya. Sorry. Okay. So, hindi ko pala ma-share yung picture. I'm sorry for that. Anyway. Okay. So, going back here, doon po tayo mag-focus sa go for bronze on your first week, pass it on, and maximize the matrix. Kasi, guys, para lang tayo ditong elementary, babalik tayo sa basic math, which is 1 times 2 equals 2, level 1. 2 times 2 equals 4, level 2. Or level, 2 times 4, 8 times, ganon. Ganon lang. Tuloy-tuloy lang mo yan. So, parang tayo nagbo-multiplication table dito. And tuloy-tuloy po yan, numbers never lie. Okay? So, doon po tayo mag-focus on building our organization. How to share your landing page. Ito po yun. If you have this copy then, all you need to do is just to click this. Magna-navigate yan. Papunta po yan. Magda-dive po yan into this. May konting... Subukan ang kapeng-kapeng sarap at aroma ng Nescafe Original. Ang di abot ng pahit-pahit. Tinatapos ng Alaksan FR. Alright. So again guys, naka-live tayo. Welcome back to my channel once again. This is Jericho Irinco, also known as So, Daddy ayan. TV. Ang The same. And for today's video,
Okay guys, so same lang. Same lang po yung same lang po yung ating um pagka-clinic natin to. All you need to do is to have this copy para maibibigay po natin ito doon sa ating mga partners. Okay? Sa mga new affiliate po natin. And for you guys to have this copy, all you need to do is just to send me a message. No? Or pwede din natin itong i-share doon sa ating Soaring Eagles International page, Facebook page. I'm gonna post it after this presentation for you to have this copy, no? Para everyone can have this access, no? And you can just pass it on with your partners. Okay? So, ito 'yon. So, how to share your landing page. Review, this is all about tutorials sa ating mga Live Good business partner. Yes, you heard it right. This is gonna be a tutorial kasi marami po tayong mga new business partner here in Live Good. Punta po tayo sa browser. I-type po natin itong www.live. Ito ay i-discuss ko po. But for now, the intention of this video is for the affiliate, for the partners na gustong malaman paano ba mag-share ng landing page, saan ba makukuha yung Alright. natin. Para So, paano ang function niya. okay guys, so ayan, pinakita ko po sa inyo, no? Ayun po yung laman nito, how to share your landing page. And kailangan po lahat po dito alam on how to share the landing page para, alam mo yun, ito yung ating pinaka-tool para isigaw sa buong mundo na mayroon po tayong business na ito po yung Live Good na hindi natin kailangan mag-explain. Why? Because in landing page, the one who ang nagsasalita po dyan is our very own Sir Ben Glensky, our Chief Executive, our CEO. Alright? So, with that done deal, 'di ba? So, napakadali lang halos gawin. So, kung bakit hindi ko tinatapos yung video, kasi mahaba po yan. So, kung baka may time po tayo para panuorin yan, itinuturo ko lang po sa inyo, kung baga, hinimay ko lang po to kung paano. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo, in live kung paano i-share your landing page. Okay, since nandito po tayo ngayon sa back office ko, all you need to do is to go here in my website. In your website, 3 po ang replicated website na binigay dyan sa inyo ni Live Good. Kaya alam nyo guys, yung $49.95, walang kalugi-lugi. Unang-una, tingnan nyo naman guys, 3 powerful website, replicated website, magkano ang paggawa ng website? No? It's $500,000, more than. So dito nakuha po natin to sa $49.95 plus the fact that we are 75% off of our very quality products. And I have mine here. Ito, di ba? Ayan, Super Reds. I have here the Super Reds. Ayan. And I have here the CBD oil. Where's my CBD oil? I have here the CBD oil. And meron pa tayong mga pending na inaantay na mga orders natin. Kasi kailangan pa ng mga products ni Live Good. So for now, ito po yung tawag dito, Super Reds. Wait lang ha. Take lang po muna tayo. Sarap nito, promise. Grabe, everyday hinahanap-hanap na po ito ng katawan ko. Alright, so I hope ang daming learnings, no? Kahit basic ang pinag-uusapan po natin. Kasi kung bakit hindi tayo nag-grow, kasi alam mo yun, kahit basic lang, hindi pala natin alam. Aminin po natin, no? Yung kung paano lang mag-navigate in our back office, hindi natin alam. Kung paano mag-login, hindi po natin alam. So, this one will really help you talaga. Everything will start in here. Hindi tayo lalaki kung hindi po natin to ma-master. Okay? So, again, after here, sharing of that, nandito tayo sa landing page mo, no, all you need to do is to copy this one. Ika-copy mo lang yan. Again, simulan ko ha, back to home ako para malinaw. How to share your landing page, again, log into your Live Good back office. Then, in home, punta ka lang po dito sa my website. Then, pagdating mo dito sa my website, 3 replicated website po yan. Of course, dito po tayo sa Power Landing Page. Okay? So, ika-copy mo lang yan. Pagka-copy mo niyan, copy the link, punta ka dito sa Facebook. 'Di ba? Ayan. Teka lang, may stock ka ba dyan ng Super Red, Coach? Ayan, sige, mamaya na natin yung sagutin. Nagtitraining tayo. So, punta tayo dito. Halimbawa, kanino natin siya ipapadala? Kunyari, may friend tayo. Landing page ko yun, no? Kunyari, hanap tayo dito. Kanino tayo? Mag-mini-mini-mini mo tayo. A W. Sige, dito tayo, punta tayo, kunyari, sa
Ito si, sino? Ito na lang, padala natin sa Crown Hotel, kunyari ha. So, okay lang yan, landing page yan eh. So, yan. So, ganun lang, copy and paste lang tayo. Okay? Then, hanap tayo kung sino ba sa mga friends natin ang padadalhan natin. Or pwede naman tayo, ngayong araw na to, lahat ng letter Q sa ating Facebook list, sila ang mga padadalhan natin. 'Di ba? Ito, si Dominic. Ito si Dominic Roque. So, padalhan natin. Oh, ayan. Oh, okay. So, ganun lang. So, gawa ka ng kunyari ngayong araw na to, may pinadalhan ka ng 10. But then again, kailangan din naman natin yan, hindi lang basta ganito lang ipapadala natin. Pwede natin yan gawa ng ibang pwede pa na hindi lang si landing page ang nakapalaman. Kunyari, tulad ng ginagawa ko, everyday, di ba may mga nagbe-birthday sa ating Facebook friends? Ayan, may ready-made templates na rin ako niyan. So, punta tayo dito. Asa na ako? Punta tayo dito. So, ito. Kunyari, ito. Oh, ayan. Happiest birthday. Wish you all the best. Tapos, kasama na dyan yung link ko. Diba? Binati mo siya kasi babasahin niya talaga yan. So, ayan. So, nandiyan yung link ko. Ayan. Pinadala ko yan sa kanya. Oh, 'di ba? So makikita mo yan sa kanyang wall. Ayan pinadalhan ko siya, 'di ba? Real time. So ayan siya Oh, ano sabi ko sa kanya? Happiest birthday, wish all the best. God bless. Click this link and it has been said, if you receive something of a great value, it is a moral responsibility to share it to others. Thanks and God bless. Click this for free tour. Ayan na. Put your name and family name together with your active email address for free slots. O, ayan. Pag clinic niya yan, di syempre, yung akin landing page yan. And since naka-wall siya, pag clinic yan ng mga friends niya, so, ganun, simple, ganun lang mag-share ng landing page. Alright, guys? So, yun. Pero syempre, kailangan natin i-limit yung pagpapadala kasi syempre, baka ma-restrict tayo ni Messenger. Okay? Nangyari na yan sa akin several times. Okay, so para hindi kayo ma-restrict, so kailangan natin i-limit. Okay, guys? So, balik tayo dito sa home ng aking Facebook at may ipapaliwanag pa ako sa inyo mamaya pa. Okay, so going back here, asa na ako yung kaninang ano natin? Yung ating, yung, what's next? Okay, so, sorry guys nawala ako dun sa demo natin. How to build your network. Syempre, alam mo na yung basic Marunong ka na mag-navigate ng back office, marunong ka na mag-share ng landing page mo, naka-set up na yung credit wallet mo, so you are all set para mag-generate ng income. May natutunan ka na kung paano mo gawin ang negosyo. Plus the fact na nag-a-attend tayo ng mga Zoom para may mga information tayo nakukuha not only local but even international. Okay? So again, para meron po tayong copy, ipadala natin dito para meron ako ito kay Coach Gio na lang. Wait lang. Dito na lang kay Sir Dominic ulit. Ayan, para meron tayong reference dito. Okay. Nandito na tayo ngayon sa number how to build your network. Okay. Itong pang-apat na to, guys, i-click mo din ulito if you have this copy. Papadala ko to sa Soaring Eagles International. Pag click mo to, guys, again, tutorial po uli yan. May konting commercial uli yan. Okay? Okay. Again, kung bakit may mga commercial kasi, live po kasi to. Live po itong ginagawa natin. Alright? So, pinapakita ko po sa inyo. Alright, hi guys, welcome back to my channel once again. This is Coach Jericho Irinco, also known as si Daddy Jake TV and Daddy ng Bayan. And we are here for this video
Okay. Ikutin mo yan. Pag bagong miyembro ka, yan ang unahin mo. Alamin mo kung ano gamit ng mga ng website na yan. Meron tayong tutorial dyan. Alright, so again guys, in this video, as you can hear, ang nagsasalita po dyan, si Mentor Fernan Santiago. So yan po, it's parang ano din yan review din po yan on how to build your network talaga. Which is yung familiarization of your back office and everything, ni-remind niya po dyan. But then, nandyan po din yung mga strategy, the roadmap po talaga, the blueprint on how you're gonna build your organization. Okay? Pwede mo po yung panoorin on your free time. Okay? So, nandiyan na, nakapaloob dyan. Ang daming informations ka dyan na mapupulot on how you're gonna build talaga your network. Which is yan po yung ginawa ko na kung bakit po tayo nag-platinum agad. Okay? Now, how to edit. Next is how to edit Canva. This is very, very, very important para po ma-feel po talaga ng ating new affiliates yung pag-welcome po natin sa ating GCs. Again, new Canva po ito, nandito na rin po, ikiklik lang po natin yung tutorial dito. Again guys, kung mapapanood po natin, nung pag nagsasalita ako diba sa aking mga tutorial na to, ano po to this was recorded like mga siguro on my first month doing this Live Good. Gumagawa na po ako ng mga tutorial in my first month doing the Live Good. Kaya makita nyo, iba pa ako magsalita doon, then tawag dito. Kung makikita nyo po itong sample ko sa pag-edit ng Canva, very basic ito. Ayan, i-click po natin. Ayan, nag-dive in na po siya, nagdiretso na po siya. Hello, my Live Ayan. Good family. Once again, this is Coach Jericho Irinco, your Gold rank member here in the Live Good. And for today's video, are gonna teach you. Sorry guys ito palang ginawa kong Canva na to. Gold na pala ako nito. So February, March, April na po ito. April ko ginawa itong video na to, tutorial. How to edit in Canva. So, alam po natin na pagka may bago po tayong partners in Live Good, kailangan po natin silang ma-welcome. Alright, so guys, detalyado po itong information ng laman po nitong Canva on how to edit. But of course, before you edit Canva, all you need to do is to, download Canva application guys on your, sa Play Store, no? Para magkaroon tayo ng Canva app po talaga na makakapag-edit po tayo. Why is it very important? Kasi kailangan po natin nire-recognize who are the new affiliates in our organizations na ipapasok po natin doon sa ating GCs. Alright? So, kompleto po yan. Again, panuorin na lang po natin. Ipapost po natin yan doon sa ating Soaring Eagles International. And again, guys, this is to remind na yung ating mga platinum, i-add na po natin doon yung ating mga affiliates sa Soaring Eagles International para lahat ng trainings po natin napupuntahan at napapanood po nila. Alright? Then si Gold, ganun din. Then si Silver, ganun din. Kasi hindi na natin kilala kung sino yung mga nasa linya po natin. No? So, at least kami mga platinum, alam namin kung sino yung mga leaders namin. Then, sila Gold, alam din nila kung sino yung mga leaders nila. Sila Silver, alam nila kung sino yung mga leaders nila. Pwede nyo na pong i-add doon sa Soaring Eagles International. Wag lang po tayo doon mag-a-add ng prospects pa lang. Please, utang na loob. Wag po tayo maglagay doon ng hindi po official member ng Live Good. Okay? So, this one is how to edit Canva. But of course, hindi natin ito may papakita sa back office kasi this is separated. Okay? Now, nandito na rin po yung template. Then, kompleto po to. Pati yung tip, kung bago ka pa lang sa Live Good, focus ka sa fast start income only in the next 3 months, $25 per affiliate direct mo. If maka 20 ka in 1 month, that's a sure income of $500. This will fuel your career and Live Good. If lahat ng directs mo ganito ang mindset, may enjoy mo na ang matrix and matching bonus on the 3rd month. Remember, fast start is the best way to start. Okay? Even the schedules of our Zoom presentation, it's in here in this script. Kompleto po yan. Yan, ipopost po natin yan. Now, bonus. Labas po doon sa ating pinag-usapan na paghihimay-himay ko po nung continuation ng training po natin. Yung mga hindi po naka-attend ng first session po natin, you can visit here si Daddy Jake TV sa YouTube channel. And you can look for this building
Live Good Business by Mastering Basic. Ito po yun. Ang pinag-usapan po dito is yun po yun. Pero hindi po natin tulad ng ginawa natin ngayon na hinimay-himay po natin. Again, this is a series of training kasi hindi natin pwedeng ibagsak to ng isang bagsak dahil kakain po ng maraming oras. So pwede nyo po itong panoorin in your free time habang nandyan po kayo sa inyong mga tahanan. Okay? So ngayon, idadagdag ko lang, again, marami po tayong mga marketing tools, mga video presentations na pwede po nating shareable po siya. Pwede natin siyang i-copy, ayan, i-copy po natin, share natin sa mga friends natin, copy, then isend po natin sa mga Facebook friends natin. Ayan, si Doc Lorena po pala, may mga tinatanong ata. So, hanap lang po tayo ng pwede natin mapagpadalhan. Tapos, i-message lang natin, oh friends, meron ako sa yung ipapadala na ginagawa ko ngayon na na other source of income. Nagdagdag ako ng income streams. Panoorin mo lang to and let me know kung may tanong ka. Ganun lang. So, para kunyari ito kay Coach Emmy. So, ni-remind po natin yan kanina ng ng kanilang subscription. So, parang ganito lang. Ito lang si Coach. Coach, parang gawa ka lang ng script muna bago mo i-paste dito itong YouTube link. Yan, para mapanood niya. Okay? Para alam niya na papanoorin niya. Okay? At malaman mo din na papanoorin mo. Okay? Now, in our Facebook bonus po ito, no? So, actually, meron po tayong separate training po dapat dito. Proper posting on the Facebook. So, in here, parang kung makikita nyo po, para tayong nagbabranding, no? Kung makikita nyo ang ginagamit po natin dito sa aking thumbnail, isang picture po yan. Bakit? Para ito po talaga yung tinatawag natin na branding na kung saan nalalaman po nila na talagang legit. Yan yung kay Daddy Jake na video. Yan yung kay Daddy Jake na channel. And if we're gonna go in your Facebook, the same thing ang makikita nila. So talagang searchable ka, kita ka nila, legit ka. Okay? Then, guys, if you wanna grow talaga fast here and live good, all you need to do is to make your social media account as your, tawag dito, platform talaga to promote this live good. Kasi tingnan mo, kung magtataka ka kung bakit hindi ka lumalaki, then basically, tingnan mo yung social media mo, nagpo-post ka ba ng about live good? You can create sa TikTok, you can create TikTok accounts and you can post everything kasi ang dami nating ways eh. Wow, si Coach Johnny Antagon, 'di ba? Na-appreciate niya yung pinost ko dito. So kung titingnan mo guys, ang aking wall, ang laman po niyan ay talagang live good. Well, in fact, the other day nga, 'di ba? Nag-create lang tayo ng good vibes. Tingnan mo naman, ano sabi ko dito? Pasensya na kayo kung puro negosyo ang post ko. Hindi kasi ako yayaman. Kung puro mukha akong ipopost ko. Tama o tama? So, 'di ba good vibes? Nag-create 'yan ng maraming reaction din. So, in that way, nakaka-connect ka, 'di ba? So, makakapagsimula ka na mag-introduce ng business natin. So, kung titingnan mo ang wall ko, guys, lahat yan is live good. You try to open your Facebook. Live good nga ba ang nakalagay dyan? So, ngayon magtataka ka, ba't hindi ka lumalaki? Ba't hindi nag-grow ang organization mo? As sometimes, we need to ask ourselves, ano ba yung ginawa natin? Ba't hindi tayo nag-grow? Tayo ba ay abangers? Kung tayo po ay abangers, well, talagang matagal po tayong makakapag-build ng ating organization. But talaga kung tunay na naunawaan po natin kung saan po tayo papunta kay Live Good, nakita po natin ang malinaw na malinaw. We have a clear understanding of the marketing plan kung ano ba ang transformation na magagawa ni Live Good sa buhay natin. Guys, talagang magkakaroon ka ng urgency, gagawin mo po talaga si Live Good ng mabilisan at magra-rank up ka po ng mabilisan. Yan lang po ang tip ko po sa inyo. So again guys, kailangan po nating ipaalam po natin na meron po tayong sistema na ginagawa dito po sa Live Good na makakatulong po sa lahat. Parang ito, tulad nito. Kung ito, 24/7 tong nagsasalita, naka-pin post ito. So kung meron tayong mga videos na ganito, na bawat dumadaan sa ating wall is napapanood po ko. yung platform na sinishare ko po sa inyo. Ayan.
Hello, madlang people, mabuhay! Good morning once again. This is Coach Jericho Irinco, also known as si Daddy J TV, ang daddy ng bayan, and you can visit my YouTube channel para po ma-discover nyo po yung Ayan. So, ayan guys, no? Grabe, no? Ganyan, ganyan po yung ginagawa ko sa Facebook wall ko. Kasi, talagang ito yung ating negosyo is nasa bahay lang po talaga to. Karamihan po talaga dito, mabibuild po natin yung ating business na nasa bahay lang po tayo, na hindi natin kailangan alam mo, mag-travel. Pero yung pwede din po kasi tayo, kasi hindi naman lahat onliner eh. Ang dami po talaga offliner. So, since pwede naman na kasi tayong mag-offline din, papadayabod na tayo, so pwede na natin ikutan yung mga leaders natin in the different provinces. So, like this guys, ayan. So, again, ano yung sinasabi ko kanina? With Live Good, hindi pagalingan. With Live Good, pagalingan po dito ng kopyahan. Alam nyo, kung makikita nyo, itong post na to, this post is originally from Coach Tim Miller.
Itong post na to, kay Tim Miller to, ito nakalagay dito, yung landing page niya, ayan, pinalitan ko lang. Tapos nilagyan ko ito, nakalagay dito, Timbo, pinalitan ko lang. Naggamit ako ng mga hashtag. Kasi it will helps. Alam mo naman si Meta, ganun ho talaga ang ginagawa ni Meta ngayon. So, ito guys, ayan. Ayan. Baguhin mo ang style ng Facebook mo sa halip na puro, pwede nyo yan i-copy. Tapos pwede nyo i-paste sa wall nyo, palitan nyo lang po itong landing page. So nakapag-share ka ng landing page mo. Diba? O pwede nyo kunin itong picture na to. Ayan. Galing pa yan dun sa previous company ko. Diba? So ganun lang. Ano pa? Ito para positive vibes naman yan. O ito, galing din to parang galing to kay Sir Tim Miller ba? Or ibang affiliate ng Live Good. Ito galing to sa aking isang leader. Hindi to original post ko. Pinalitan ko lang yung informations. So guys, what you're gonna do is copy-paste lang. So, ganun lang. Para lang mapansin mo talaga tayo. So, ito. Panoorin natin tong konting video na to. Ano yung sinabi ko dito? Hello. Good morning. Hello, madlang people, mabuhay. My name is Jericho Irinco, Coach Jericho Irinco, also known as si Daddy Jake TV, ang daddy ng bayan. So right now, I am here in Bicol. Yes, because I have a platform na kung saan ito po ay mobile. This is a mobile business, local and global, na kung saan we are generating dollars of income while we are just staying anywhere or while we are just staying at home. Yes, tama po yung narinig nyo. Kung gaano po kaganda, pataas ng pataas ang exchange rate ng peso to dollar, dollar to peso, araw-araw. Alright, so yan guys, isa rin yan sa posting, Facebook posting. Actually, binonus ko na to, diniretso ko na lang tayo dito sa bonus posting. So as you can see here, sa Reels po ata to, no? So, dito sa Reels, Ganun pati din po kaganda yung link mo, na-share mo po sa kanila. Nakapag-share po tayo ng link. Okay? So, ganun lang. Ayan o, if you're gonna click this one, ayan o yung link ko o. Pag click po nila yan dito, kasi ano, hi friend, as it has been said, isa lang naman pong script ang ginagawa ko. Template. Galing po to kay Mentor Vilma sa Bulao din. Ayan, pag click nila yan, diba, ayan, magna-navigate yan, diretso yan sa aking landing page. No? And they can watch the video. Ayan na, Sir Ben Glensky na magsasalita dyan. Hi, this is Ben Glinsky, founder and CEO Diba? of Live Good. So guys, ang dami natin pwedeng gawin para ma-spread natin yung ating landing page. Okay? And importante ho talaga na sa Facebook natin, mag-create po tayo ng mga post. Okay? So, ganun lang. Well, again, if you wanna learn more about our Live Good basic training or basic informations on how to build our organization, on how to build our business and Live Good, all you need to do, guys, is of course to visit that Live Good Soaring Eagles International or ito pong, what do you call this, itong si Daddy Jake TV. Para panoorin nyo po, hanapin nyo po dyan kung ano yung mga kailangan nyo on how to build your organization. Kompleto na po yan. Gagawa pa po tayo ng ibang mga tutorial. Na busy po kasi tayo dahil alam mo naman, we are working on our rank up. And at the same time, we are very busy attending concerns of our leaders, different leaders from different part of the Philippines and the universe. Ganon. Ano oras na po tayo natutulog. Yan. So, sobrang napakasaya lang po talaga ng ginagawa ko dito sa Live Good. Sobrang nag-i-enjoy lang po talaga ako dito sa Live Good. So, again guys, as promised ko kanina that I'm gonna post it, I'm gonna share it doon sa ating Soaring Eagles International. So, punta po ako dito sa ating Soaring Eagles International. Ayan, visit po kayo dito. Punta po kayo dito guys. Tingnan mo ilan tayo pero ilan lang ang laman nito. Kaya Live Good Soaring Eagles International, again, I'm calling the attention of all our lahat ng ating mga platinums to add your add your what do you call this, your business partners. Okay? So ayan, nandito na yan So pwede niyo po tong i-copy para meron na po kayong pang-welcome. Ang ginagawa ko dito, welcome to Live Good Family, ginagawa ko, kunyari, bagong pasok, coach, ganyan, Coach Jericho Irinco, ayan, kunyari, Coach Nodar Piñaflor, wag na natin yan kasi hindi yan member dito. So, tapos,
saka ko nilalagay doon sa GC. Ayan, naalala ko nga po pala, speaking of GC. So, ito, ipopost ko na po ito dito para mayroon po kayong copy nito. Okay? So, alright. Ay, hindi, kasi may training pa po pala. May training pa tayo. So, okay. Okay. So, ayan. Anyway, sorry. Ayan, okay na. So, speaking of GC, ito. Guys, create po ang GC. This is for everybody, ha. Create po natin ang group chat ng bawat team natin is to welcome our new affiliate para batiin ang mga nag-rank up. At least, wag naman puro tayo sinlang. Pag nakita natin na may usapan doon, may conversation, mag-bat-in po tayo because you are part of that group chat. You are part of the community. You are part of the family. So, kailangan po i-welcome natin, i-congratulate natin yung mga kailangan i-congratulate, i-welcome natin kung sino yung mga kailangan i-welcome. So, hindi lang yan puro magme-message tayo for our concern lang. Huwag naman ganon. Mag-a-address tayo kung ano lang ang concern natin. Pag may i-welcome, i-welcome po natin. Pag may i-congratulate, i-congratulate po natin. Alright? So, itry ko nga, tingnan ko nga kung invite Facebook friends. Sino pa ba ang mga hindi ko na ipasok dito ng mga partners natin? Pasensya na kayo ho. So live talaga tayo no. Ito si Coach Marilo, akalain mo yan. Ito si Coach Baby Salvo. Sorry ha. Ayan, may mga nakita ako. So iilan na lang. Yung karamihan dito na ipasok ko na. So siguro ito yung mga recent. So guys, ganito lang. Ngayon, pwede nyo i-add dito lahat ng inyong mga partners para ma-update po sila kasi ang dami mga trainings dito, ang dami mga informations dito na pwede nilang matutunan. Okay. So, but again, this is to remind you guys na i-add po natin dito is official member of Live Good under Soaring Eagles International kasi may mga pinopost tayo dito na all trainings exclusively for for our team. So hindi naman po sa nagdadamot tayo ng mga informations, but then again, we need to protect our house. We need to educate our people first bago naman natin sa iba. Naman tayo open naman tayo mag-share ng mga information. However, unahin po muna natin yung mga kapamilya natin dito sa ating Soaring Eagles International. Bago po natin yung iba kasi syempre kailangan more. Ang dami ko palang hindi pa na-add. Sorry guys ha. So, ayan. So, again ha, let me remind you be very careful on adding your partners here sa Soaring Eagles International kasi mahirap po pag napasukan po tayo dito ng hindi po Live Good partner. Okay? So, at least in here, live ko pong pinapakita sa inyo na inaano ko talaga, masusing tinitingnan ko yung kung talagang Live Good affiliate ko sila. Ito po yung mga kilala ko na hindi ko pa po na-add. Sa dami ko na pong in-add. So ngayon, yung mga hindi pa po naka-add dito, na mga nasa friend nyo po, i-add nyo na po dito para ma-update again sila. Dahil marami po ditong ina-upload si Mentor Vilma sa Bulao, which is exclusively na hindi pwedeng i-post sa public sa Facebook. Ito po kasi ay exclusive lang para sa atin. May mga trainings po tayo na hindi po yan i-upload sa YouTube. Dito lang po yan ipapasok sa Soaring Eagles International Facebook page. Okay, so I think would be enough. Wala na po ata ako na hindi pa member. Ito. Member to. Who else? So guys, ayan, live to ha, na ginagawa po natin. Kasama po to sa training. Ay, hindi yan member. Sorry. Ayan, buti na lang hindi. Okay. So, for now, I think that would be enough. Si Jerome, anak to ni Coach. Ayan, si Alex Dalagon. Ayan. Guys, para lumaki yung inyong mga partners, mag-grow ang organization, ipasok po natin sila dito dahil nandito po yung mga informations na kailangan nila para ma-educate natin sila on how to do the business properly. Okay na yan. So, send invites. Ako na mismo ang nag-invite sa kanila.
So I'm one of the I'm one of the ata dito. Ano ba ako dito? Moderator ata. So okay. Ayan. All right. So guys, again, ito pong Soaring Eagles International, mayroon po dito mga training video. Ayan, nakita nyo. How Live Good Can Change Your Life. Mentor Vilma Sabulaw yan. Even the schedules of our Zoom, it is posted here. Ayan, yung mga inspiration ni Mentor Vilma, nandyan. So guys, if you want to update and if you want to learn more about our business, it's very easy for you. Plug in lang po tayo. GPS lang po talaga. Get in, plug in, and stay in. So, once again, guys, get in, plug in, and stay in. So once again, this is Coach Jericho Irinco. Mega love shoutout, and I'm very, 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 very much thankful sa lahat ng mga umattend po ng training ngayon. So ulit-ulitin lang po natin yung pag-attend ng training natin, pag-attend ng Zoom, pagdala ng mga guests, because repetitions is the mother of our learning. So again, maraming salamat unang-una sa aking direct upline, Edmar Tarcolas. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa ating mother team, of course, ang Dreammakers Worldwide, ang Soaring Eagles International, of course, kay God, at sa lahat ng mga partners po natin, the leaders of Eagles and Lions Worldwide. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming salamat, and I hope mayroon po kayong mga natutunan ngayon sa training po natin. And thank you so much. Good night, and to God be all the glory. Bye everyone, and God bless po.